this one specifically is a systematic review tool that you can use for intervention. So we have the DARE criteria. So I hope that you read the introduction part of the DARE criteria. So let's discuss the criteria. Anong criteria? Joke lang. Wait lang. So, din ko siya pangitaon. Alas 10 na. Ano naman to sa appraisal? Okay. So raise your hand or unmute yourselves if you have a question, okay? You can cut me. So ang DARE criteria is a tool, no? It's to review if the researchers were able to do a systematic approach to identify if the review was able to describe everything that was did in the studies they included, if they check for quality, if they've highlighted the strengths and the weaknesses of the studies that they have pulled together. Okay, no? So ang iyagid lang yung question are 5, no? So duhanin siya usually dapat ang nagaubra, no? So may isa and then may another one who will do the appraisal. So hindi sila dungan. So and then they will meet and then discuss, no? So sa 5 na criteria dapat may 4 siya ma-meet para i-accept mong evidence. Pero ang decision to accept the evidence will still depend on if it's applicable or appropriate for the profile of your specific patient. So mas kinamit yung 5, pero medyo, though hindi siya applicable sa resources ko, hindi siya applicable sa patients, ang gusto sa patient ko, or hindi siya applicable kay may other pagidyang factors such as comorbidity sa patient ko. Pero, just talking about the criteria, dapat 4 out of 5, okay? Klaro? Klaro siya? Yes. Yes. Okay, so kay nakikita na siya si amo ni aton, no, ang kay amo ni aton article, no, nga gamiton nga i-appraise kaya mo na siyang nakitanta. So first is where the inclusion exclusion criteria reported. So amo ni ana aton nga storyahan. So ang hambal ko is provide a screenshot, something like that. So di ba sa research naton, so hindi na siya mabalance ang normal lang nga tao, ang common person lang, no? Kung hindi na siya pangitaon sa ano. So question number 1, is it a yes or a no? Miss, excuse. Yes, go lang. Ang nadula ang share screen. Ano ko lang siya share screen kay pangitaon kong article. Ay, Kaya ang manistoryahan ta. Is Ah, the sorry, inclusion criteria, was there an inclusion and exclusion criteria? So yes or no? Yes, Miss. Yes. Si ano ni? Si Fry. Dorde. Yes, yes, Miss. Nakakita kong ako nga there. Okay. So yes, so din na siya makita. Actually, pagbasa mo pa lang sang abstract, no, diri makita mo na si some of the inclusion criteria, no? So ang iyang mga inclusion criteria, no? So syempre dapat may cervical radiculopathy siya. So pero mas mag-go deep kita sa aton nga article diri sa aton study selection. Anong din pang include nila? Okay, no? So ang types ng study, RCTs, pwede man sila, nag-include man sila sa quasi-RCT, no? Wala sila galing na excluded, no? So gin-mention nila the excluded, no? And then naghambal man sila sa mga types of participants they will include and they will not include, the intervention, and then ano pa gid ang ginano, ang outcome measures. So di ba mo to siyang aton nga gusto, so dapat mabalaan ta SR siya or RCT. So SR na ni siya. And then gusto ta mabalaan kung
radiculopathy. So, paano siya gin-diagnose? Ginhambal man da nila. So, diba, hindi ta gusto nga may tumor. So, ginhambal may excluded, may neck pain, tumor. So, sulod siya sa aton nga gusto. And then, ang intervention, so, gin-included the intermittent traction, manual and mechanical. And then, sa outcome measure, gusto ta pain and function. So, nagdamo siya, ang same ang outcome measure niya, pero nag-use sang different nga mga tools. No? So, nag-VAS, nag-NPRS siya. Sa function naman, nag-NDI siya, kag nag-PSFS siya. No? So, pero same outcome measure, different tool gingamit niya. Gingamit sa mga different studies. No? So, yes, the answer is yes. And then, kung hindi amo niya ang screenshot mo, example, do budayan gagide, ari gide, may ari man di sila gin pang indicate, no? So gin sa taga-study, no, gin butang man nila da ang ilang inclusion and exclusion criteria. Klaro ang item number 1. Yes, Klaro Miss. siya, hindi klaro, medyo confused kami. Ano Super siya? clear, Miss. Super clear. Gusto ko na ang super clear. Hapos pa siya? Hapos pa? Okay pa? Yes, Miss. Okay. Ambalan nyo ko kung do medyo lang-alang, miss, ang pag-explain mo, miss, do hindi kami hindi kami agree. Okay. So, mabalik ako sa PowerPoint ko. So, medyo patient lang kamo sa pag-share screen ko kay... So, were the inclusion-exclusion criteria reported? We all agree that yes, it was. Tama? Nag-agree kita? Uy, guys? Yes, Miss. Nanda pag may time. Agree kita. Okay? So, ma-stop share na ako. Okay? Kaya medyo, medyo mahirap ang amo ni galing nga sitwasyon. Okay. So, ang next. Hindi yun ako. Okay. Ang next. Tama lang. Wala na akong kabalo. Hindi na ako ng Zoom. Okay. Susadiin na. So, ang next, item number 2. Was the search adequate? Amo ni nga aton nga, next naman nga question. So, number 1, may 1 point na siya. Was the search adequate? Stop share. Anong sabat nyo, Ayhan? Yes, Miss. Hi, Reyna. Yes. Hello, Miss. Good morning. Ngayong aga, Reyna. Nga adequate siya, Reyna. Kay according sa study, Miss, the researchers may nag-search sila multiple databases, Miss, such as Cochrane, Medline, CINAHC, Scopus, ST Web of Science kag Pedro, Miss. And we all know nga ang Pedro clinically appraised na siya, Miss. Hindi tanan, 'di ba? Kaya hindi tanan may score sa Pedro, tama? Yes, Miss. Reyna, basta sala ako ng bal. Yes, Miss. Yes, May Miss. score siya, 'di ba? Kasi may score na siya, pero may arangan NA, something na mo na siya not appraised, no? Tama? Yes, Miss. Yes, Miss. Abala niyo ko kung sala, ay, 'di ba? Sometimes sala ako, salaman ko kisa. So, tao lang. Okay? So, na-try ko gid siya nga to be friendly. Bayan nyo man nga, hindi na siya normal sa akon. Joke lang. Joke. Wala akong nakadlaw. Anyway, so, so, ina-try ko maging, soft-spoken, okay? So, help me out, okay? So, yes, Reyna, tumpa ka dyan, no? So, yes, ginagin nila, no? So, nagko-crane sila. Kagbalanta, di ba sa Cochrane, ang mga systematic tanan ng mga, no? Di ba usually mga systematic something, no? And then, ay, wait lang. Nalipat ako. Nga galing, nag-study sila sini. Anong bal nila? Wala dito mo react da. Sambal niya, conservative treatment is initial treatment of choice. So, the treatment of choice, di ba? No? So kilanglan niya ni, di ba, mabalaan? Kaya nag-research ka mo. So, amo na yung hambal nila. So, okay, treatment of choice siya. Therefore, studies on backing up the support of conservative treatment should be available. Galing, upon their search,
wala asang systematic review nga nagahambal kung ano gid man, no? Ano gid man ang protocol, ano gid man ang effect, ano gid man ang dosage, anong scheduling, no? So amo na nga ang nag-SR sila. So going back sa question number 2, tani klaro to siya. Klaro to siya ang segue. Okay guys, sabat-sabat. Sabat-sabat. Yes, Okay, so nag-segue lang, kinalipatan, tao lang. So Reyna, itong search sila here, no? We can see it here. And they said, the search was from inception. Butsilingon, sa pinakauna nga study nga ginhimo about cervical traction and cervical radiculopathy, gin-include nila sa 2016. So hasta lang tadaan na yan, no? Syempre wala na ako nag-use ng iba, no? So ang gingamit nila mga terms, here, ari. And then, what they did is also, nag-manual search pa gid sila. So, wala lang sila nag-online search, nag-manual search pa gid sila sa mga literature, mga sa mga publication, mga journals, and all, no? So, what we can also say nga maka-yes na gid kita, no, is dinating language. So, mabalik ako na sa abstract. So, ginhambal diri, nada karon. So, syempre sala-sala na naman ako. Diri makita tabi lang sa abstract amo ni, no, from inception to something like that, and then without restriction. So adult, si sir, di ba? No? And then si Manong. And then without restriction on language, time, publication time, so date na siya, and language. So, silingon all over the world. So, kung over the world siya, so may Turkey, something may mention na siya sa Turkey, something, nabasahan nyo na. Nabasahan nyo man yung bilog article. May na di siya ginhambal. yes. Turkey, basta may Turkey. Siyempre Turkey lang. Ano naman ko na. Hindi ko na siya makita. Oh my God. Basta basahon nyo siya. Meaning, basta sa 5 something countries or something like that. Oh. So, butsilingon, ma-agree kita nga ma-yes kita, or gusto niyo magdebate? May-yes ka mo? Yes, miss. Yes. Si Carmela lang niya may-yes. Fine. Okay, joke na. Okay. Okay, so, number 2, hindi na taga. The screen share